Nga nga. Sarado. Bitaw mo. Sarado. Yan. Nga nga. Nga, sarado. Bitaw. Yun. Antay mo na. Huwag na, huwag mong galawin. Isla. Nga nga. Huwag masyado. Tay, nga nga lang. Tama lang nga. Tanggal na yung pangalan nito. Sinuntok na yata ito ng asawa. Hindi na makapag-marites na yan. Ha? Hindi ka makapag-marites. Hindi na yung mukha ni tatay, oh. Ayan. Hindi na makipinta eh. Sarado bibig. Tingnan mo yung mata mo kung luminaw. Ngayon pinagkaiba. Balikat. Pumig daw ako. Yan na ilaw. Hindi naman. May pinag- Pero medyo masakit. Ay, tayo masakit yan tayo. Ayusin yan. Nailo? Sino mo sir? Lumili na mata mo. Ipante niya, wala kong minsan. Baik singa. Ulitin nga tayo nga. Tapos sarado mo dadaan. Yan. Kain ka. Yan naman kinakain ka. Kung isa ganun ako masakit eh. Kanan. Kanan ba? Ano? Hindi. Saan pinagkaiba? Totoo ba? Hindi ko maipangaw. Lumangin yung pangan nyo. Last na. Last na to tayo ha. Huwag mo yung todo tayo pag sinabi ko ka lang. Normal lang pagkabuka. Kasi masyado na to tayo na maluwag eh. Yung ko ng konti. Nga nga. Sarado. Sarado. Yun. Nga nga. Sarado. Sige. Ulit. Sarado. Nga. Yun. Yun. Pumasok na. Narinig mo na. Kabila din ano? Ha? Malakas. Oh, narinig mo yun daw? Nasa likuran mo, naririnig yung tunog. Ikaw kaya naririnig yung tunog ng ngipin mo. Naririnig mo dahil sa yung ganit. Paputo na natin. Bagsak ang likod tayo. Bagsak. Binagang tayo. Tiwala ng tayo. Wala kong nasa rino. Ngayon, kunyari kumain ka tayo. May kinakain ka. Ano pinagkaiba? Kain tayo. Parang pumantay yung ipin ko ah. Pumantay ang ngipin mo tayo. O, palakpakin papatis tayo. Ngayon. Ano yan tayo? Ginawa ko. Ginrinder ko muna. Tayo ka muna. Pahinga ka muna doon. Huwag ka muna maglakad. Hindi ka tayo, palit kayo. Hindi ka na ilo. Magagawa mo lang gagawin dyan eh. Piling kaliwa, piling kanan. Dapat din ako din. Ng katawan. Yan. Natin. Ito naman. Magano to, magkipag. Huwag mo muna masyadong mabuksan ng pangulo na tayo. Nga nga. Laliwanag na yun tayo. Sarado, dahan-dahan. Kaya lang mas Gustiso kayo, no? Nga nga. Todo. Todo. Sarado. Okay. Nga nga, permis. Ilang years na yung sakit mo tayo kanina? pinag-live din yan. Yung vertigo mo? Ilang years ka na nahilo? Kasi dating unang punta mo, 1 year, hindi ko naman inayos yung vertigo mo tayo. Yung ano nila, yung gamit mo ng kuya, parang bakit sa bali na kami kasi Okay, nga nga tayo. Wala yan. Sarado. Yun. Kita mo, ang click lang. Narinig mo? Opo. Oo. Tayo mo muna. Tingnan mo kung lumina ulit yung mata nyo. Ngayon pinag-iba na eh. Nawala na yung ano dito. Yung alin nawala? Pera? Alin Yung nawala? nakatakip na... Nawala na po yung ulap-ulap ni nanay yun. Ibig sabihin po yun, yung sa mata natin yun, yung dugo niya, nag-circulate na agad. Nawala na yung parang kala mo may ulap-ulap. Parang ganyan, may nakaharang yan. Nakita mo to itong nasa ilaw, libayan yan. Ay, salamat po. Salamat. Ano lang? Ha? Maingit ka? sabi mo sa akin, Hindi, magkapatid po yun. Joke lang yung sinabi ko ha. Sa magkapatid, yun. Asawa nyo na una. Pinag-isa ko lang yung video. Para matapos lang ito. Para makauwi na sila. Last na lang ito. Nga nga lang ng konti. Ilmis lang muna. Wala na, pumantay na nanay, no? Wala na sakit, no? Last na to. Nga nga. Sarado. Ano pinagkaiba niya tayo?
Yun. Pumasok na yung pangalawa. Opo. Ngayon, subukan mo kumain. Paano pinagkaiba? Wala na po yung parang mabigat dito. Wala na. Oh, wala na. Thank you, Lord. Magana.